Ang bawat araw na ibinibigay ng Diyos ay nagtataglay ng napakaraming potensyal. Minsan, sa isang araw ay maaari kang makagawa ng mga desisyon na babago sa iyong buhay. Maaaring sa araw na iyon ay magpasya ka na maging mas healthy ang iyong pamumuhay. Ang isang kapasyahan na iyon, kung siseryosohin, ay hindi lamang babago sa buhay mo. Ito ay maaaring magkaroon ng mahalagang epekto maging sa pamilya mo at sa lahat ng iyong ginagawa. Ang kapasyahang maging maswai sa paggamit ng pera ay isa ring desisyon na magkakaroon ng malaking impact hindi lamang sa kasalukuyan kundi maging sa hinaharap. Ngayong panahon ng pandemya, mas nakikita natin na napaka-importante ng meron tayong naipon dahil ito ay makakatulong sa mga pangangailangan. Ilan lamang ito sa mga halimbawa ng mga desisyon na maaaring gawin at nagpapakita na sa isang araw ay maraming mahalagang pwedeng mangyari kung alam nating gamitin ito ng tama. Subalit so, ang nakakalungkot, may mga taong tila sa bawat araw ay lalo pang nalulugmok. Merong lumilipas ang mga araw pero wala namang nangyayari. Maraming dahilan nito. Misan, katamaran. Misan, kakulangan sa wastong kaalaman. Pero isa sa mga madalas na sanhi nito ay ang magulong buhay. Ang magulong buhay ay punong-puno ng komplikasyon. Yun bang sa dami ng gusto mong gawin, wala kang matapos. Minsan pa nga wala kang masimulan. Yung hindi mo maintindihan kung ano nga ba ang gagawin mong desisyon at kung ano ba ang gagawin mo sa iyong buhay. Kung ganito ang nararanasan mo, malamang ay hindi malinaw sa iyo ang layunin ng buhay mo. Ang mga araw sa buhay mo ay maaaksaya kapag hindi mo alam ang layunin ng buhay mo. Ang mga desisyon ay magiging komplikado kapag hindi mo alam kung ano talaga ang dapat maging direksyon mo. Ang sabi ng Bible, Ngayong nabasa mo na ang lahat ng ito, ito ang aking huling payo. Matakot ka sa Diyos at sundin mo ang kanyang mga utos dahil ito ang tungkulin ng bawat tao. Sa aklat ng mga ngaral ay pinakita ni Solomon ang kawalan ng kabuluhan ng mga pinaglalaanan ng ating buhay kung hindi ito ayon sa layunin ng Diyos para sa atin. Itinuturo niya sa atin na ang tagumpay ay hindi nakabase sa pagkamit mo ng gusto mo kundi sa pagtupad mo sa layunin ng Diyos sa buhay mo. Kahit ang pinakamayamang tao ay pwedeng masayang ang buhay. Kahit ang pinakatanyag ay pwedeng mauwi sa walang kabuluhan ng buhay. Maging ang makapangyarihan ay maaring masayang ang buhay kung ito ay hindi tutupad sa layunin ng Diyos. Hindi kailangan maging komplikado at magulo ang buhay mo kung malinaw sa iyo ang layunin ng Diyos. Ang bawat kapasyahan mo ay dapat umayon sa layunin ng buhay mo. Ang paggamit ng bawat araw ay dapat alinsunod sa plano ng Diyos para sa iyo. Bandang huli, ang resulta ng buhay na ayon sa layunin ng Diyos ay ang buhay na hindi panghihinayangan. Isang buhay na tunay na matagumpay ayon sa sukatan ng ating manlilikha. Asa ka pa?